Tiyo, ang kamu katagari. Tiyo. Hem. Hem. Nih, mamuk ate ah. Abad ka. Di ba si kani kwa? Gitano dyan kwa. Reyes, when? Ano mo randoy? Dapat toyak. May ko bawin, di gati reliefs good. Di gati bagas ka da kwa. Dildilatang yung nalayo ano. Mabigas dyan. Nih, aglok kung sa kas dyan ko ma. Tadi gati tao kay mabisin may apin nalayo madigati sardina sa yun. Ganyan kwa. Homing noodles. Nagloko kayo man yan. Amo yung mga ati mabisbisinan. Tapos da kayo. Inlako yo. Pang inom yung laing. Nagluloko kayo. Ni, amang inlako. Talaga para kanya may ajay. Di ba si kagitanod? When man naglastog ka. Mga kasjay ko nga. Taday jay kanan di tao. Nginom yo. Hindi tao juwar. Sino nga taday jay? Ada kaduam ya. Sino? Ada di kaduap. Ati paltug ko. Gay tayo. Shotgun na ro yun. When no. Davay tin side ko. Mga 45. Ay boy. Eh. Numar tayo amin na yun. Numar di mahin ka numar. When. May iti. Hindi ko kaya iti may ramraman. Kalau ko ati paltog ko, nagkapeak pa eh. When? Sige. Yung mara kayo, babae, patayik tigito eh. Makita dati arami din na, alada iti ko. Lips good ka ng marakanyada. Ito lang, may isa tera. Huray pa, nakatuwa kayo na mabuting. When?